Hi guys, it's me again, Mami Lai, and welcome to my journey. For today's video, magre-rate po tayo ng isa sa aking mga must-have na item na in-order po namin online. Ang objective nitong vlog na to is to let you know kung worth it ba yung presyo, worth it ba na binili natin to. So, dahil nga bed rest ako that time, lahat ng dumatating na items na kailangan ko ay sa kwarto din siya ino So, with the help of my daughter, Mimi, and tatay, sila yung nag-unbox nitong item na to. We ordered this portable toilet bowl online sa Shopee or Orange Basket. Takilala ng lahat. Ako po, bago umorder, binabasa ko muna yung mga reviews and yung may mga pictures. Minsan lang ako umorder ng walang review na wala akong makitang ibang anything na mabibili sa iba. So, minsan lang yun. As in once in a blue moon. So, ito yung item. Ang pinili ko is random color kasi para mapabilis yung pagsiship. Dahil nga badly needed na. Ang thinking ko kasi, baka mamaya yung pipiliin kong color hindi available, ba diba? madi Madidismaya pa ako dahil iba ipapalit nila. So, random color. Hindi na big deal sa akin kung anumang color yon But, I am so much thankful na kulay gray siya. Kasi hindi siya masyadong colorful sa kwarto namin. Isang malaking box siya. Then, nung tinanggal namin isa-isa, okay, wala kami nakitang sira. Yung black na nakikita nyo, yan po yung mismong arinola. May takip din siya. So, parang in-upgrade na arenola na meron akong upuan, hindi naman ako mataba, so hindi siya masisira. Merong take para hindi masyadong sumingaw sa loob ng kwarto. Nung una, hindi namin madetermine kung para saan yung isang tornilyo. Walang manual, kailangan pa namin i-check online, pero hindi kami nag-check online, by the way. Tatay found out na parang ilalagay yun doon para pag sinara mo yung take at saka yung upuan, dahan-dahan. So, paano kung mapupuno na siya? Actually, hindi siya napupuno sa akin, pero maraming pa ako umihi. Ang ginagawa namin, pagpapalitan na yung arenola, nilalagyan namin ng tubig. And, bago siya lagyan ng tubig, nililinis muna siya ng Clorox or Zonrox. And then, nilalagyan namin ulit ng tubig. Hindi namin siya pinupuno or kalahati, hindi. Kailangan lang may tubig siya para hindi masyadong dumikit doon sa kanyang paligid. So, bago pa ibalik ulit dito sa bowl, Dinidisinfect namin yung upuan, pati yung cover, pati yung pinag-alisan. Actually, wala siyang leakage, kaya napahaganda niya talaga. Sa gilid, ang nakikita ko dun sa online, nilalagay yung cellphone. Pero kami, ang nilalagay namin is yung wipes, then may tissue pa din para mabilis matuyo. Then, sa tabi niya, meron kaming trash can. Yung takip ng arena, ginamit namin sa takip ng trash can. Lahat yan, disinfected. Meron kaming may alcohol, meron kaming may sun rocks para sure tayong malinis lahat. At in fairness, sa ilang beses namin ginamit ito, di talaga siya nangangamoy. Yun lang. So, for the ratings, uh, it's 4.79 stars for me. Maganda ang packaging, ang quality maganda din. Surprising, it's 366 included na po ang shipping. Tulad yung sabi ko, random color yung pinili ko but the best. Sa shipping, minus 1 star ako kasi pagka-discharge na pagka-discharge ko, ito yung una kong in-order sa lahat. Then the following days, dun na ako umorder ng iba na kailangan ko din. Pero ito yung pinaka-last na na-ship. With the delivery, mabilis naman din siya. It's just... Dumating siya sa hub kasama ng dalawa ko pang order ng mga following days. Puro via Shopee Express siya pero naiwan siya. So inisip ko na lang baka van dapat na mag-deliver nito kasi nga naka-box. Pero naka-motor din. So medyo nadismaya ako. So next day pa siya na-deliver. Ito pa yung pinakalas na dumating sa akin. Compare sa ibang platform, si Shopee po ay mas mura talaga dito at maraming reviews na. Kaya 5 star po siya sa akin. All in all, 4.79 dinify ko siya sa 7. So, yung goal natin kung worth it siya, yes, worth it. Super helpful. Even sa mga bata, kasi natry ni Lumi kanina lang at ingihi siya, pero natatako siyang umakit sa taas kasi gabi na. So, sabi ko, kaya mo, tas tinuruan ko siya. Okay naman okay din siya sa matatanda pero hindi pa namin na try kung gagamitin ni tatay na nakaupo kasi medyo mataba si tatay so baka hindi kayanin I'm not sure pero durable siya para sa akin if we're going to talk about the price for me it's worth it though may mga kalaban na nagpo-post din dyan same platform sa Shopee Merong ibang mas mura pero merong mas mahal at merong katulad nito na sakto lang. For me, it's worth it if ever na itatanong niyo po sa akin, bakit ko kailangan ng portable na CR? It's because kailangan ko po dito sa baba ng CR. Dito po sa aming bahay, nasa second floor po yung CR. And dahil bawal akong magkikilos, bawal akong akyat panaog, nag-decide na kami ni tatay na bumili ng ganitong portable toilet. Actually, marami nagsasabi yung normal na arinola daw na 150, 170, 100 pesos. Dito kasi sa amin ganun ang presyuhan. Sabi ko, masyadong mababa na hihirapan na nga ako umupo sa mga mabababa. Kaya din po ako na confine is because nagkaroon po ako ng bleeding. At ang current situation ko po ay bawal akong duguin. Dahil nga po, yung aking matres o yung placenta ay nandun po sa cervix ko. So kapag bumaka yung cervix ko at may tumulong dugo, possible pong mamatay yung bata or ako. Dahil doon po siya kumukuha ng kanyang nutrients. Doon po ako naglalagay ng nutrients o yung mga buntis. Naglalagay ng nutrients sa placenta para dumiretso sa pangangailangan ng bata. So, once na nag-bleed, possible, threatened abortion po kagad yon Even po pag to brush pag ihilamos, dito rin po sa kwarto namin ginagawa. Pati po yung aking pagkain, kaya lagi lang po akong nakahiga, upo, higa, upo. After ko pong ma-discharge, yung ginagamit namin is timba. Actually, medyo nahirapan ako kasi manipis yung pinaka-inuupuan. Pero wala akong magawa kasi kailangan ko talaga na magstay dito sa room. So, yun lang po. Sana ako ay nakatulong sa inyo para maintindihan kung kailangan nyo bang bilhin to or hindi. Yun lang po. Thank you so much. And please subscribe, comment, like, and share to my Facebook, YouTube, WordPress, Instagram pages and channels. Thank you.